So ayan, hello mga kabaklush. Ayan, so in-invite po ako ni Boss Lady Shirley guys na pumunta po dito sa Burgos, Ilocos Norte. Intay kanumet kitaan po dahil to Lighthouse da ditoy. So let's go guys. Sakto naman na marami kaming mga rider na nakilala at nakasama ni Boss Shirley dito sa Lighthouse. Ken Pasqua. Ayan, shout out natin si Ken Pasqua. Promote mo yung channel mo. Pops Jeffoy po, motovlog. Kami naman po tatlo, kami po ang Just Still Ride! Mahingayin po kami. So ayan, hello mga kabaklush. Ayan, so nakadaron tayo guys dito yung tower. Ayan, so kasama ko guys si ayan, si Boss Lady. Ayan, si Boss Lady guys, ang aking kasama for today's video. Ayan, napakaganda po dito sa place na ito guys. Akyat na po tayo, kasama ko si Boss Lady. Ayan. Ano survey na. So ayan, nandito na tayo guys sa taas. Oh my god, napakaganda po ditong place. Ayan, tanaw po natin yung ating karagatan. Ayan, napakaganda guys. Hello. Ayan, magbabayad po tayo ng entrance fee natin para makapasok po tayo doon sa loob. Punta tayo doon sa Wishing Well. Ayan, yung ating wishing well ng daming barya guys. Sa loob. Ayan, paakyat po tayo ng paakyat guys. Doon sa pinakatuktok. Ayan, museum. Ayan, may museum room pa dito. Ayan. Construction of Cape Bojador Lighthouse 1890s daw to guys ginawa. Ayan. Ayan, so may bronze cupola. Ayan. Oh, di ba? Yan po yung kanilang mga antigong gasera noong unang panahon. Ayan. Oh, napakaganda guys. Wow. Dito po pinapailaw yung lighthouse noon. Ayan, ito po yung ating next room guys. Ayan, Cape Bojador Lighthouse, Burgos, Ilocos Norte. Ayan, ito po yung instructoral modern lighthouse lens. Ayan. So may modern lighthouse lens na daw siya. O, diba? May mga old pictures. High voltage daw. Danger. So, hindi tayo pwedeng pumasok doon sa taas ng lighthouse, guys, kasi danger. High voltage daw.
Napakaganda po yung lighthouse. Ginawa kong